What's up mga kaluslos? So ang aming video ngayon mga kaluslos is pupuntahan namin yung kasamahan namin na si Kaluslos Michael. At ang gagawin namin is kukunin namin yung cellphone niya at i-install namin yung email. So ayun, titingnan natin kung ano ang gagawin niya at mga reaction niya. Abangan nyo mga kaluslos ang aming gagawin ngayon na prank. Sige, samahan nyo kami mga kaluslos. So ayun mga kaluslos, ang aming palang kasamahan na sa Kaluslos Michael is nandun sa labas ng village. So pupuntahan namin ngayon at gagawin ang aming mga Hokage plano. Motor niya. So ayun mga kaluslos, andun yung kanyang motor. Nakikita nyo yung maliit na may itim. So ayun mga kaluslos, puntahan namin. Lugod ako tadi. Ha? Kami lugod. So ayun mga kaluslos, pumuntahan ni Kaluslos James ang kanyang at umpisahan na ang kanyang plano ngayon kung ano ang gagawin sa aming kaibigan si Kaluslos Michael. Yes, aka. Ha? Buang. Ayan, nagdula ko mga kaluslos. Karon mga kaluslos, kailangan din kong gi-challenge ka manguwag bayabas. Bisag ang tagiyan, nasa tubangan mga kaluslos, dako kag lawas, ako na lang ning yapsip. Kaya kung dako man sig lawas, gamay ko, pakusgan na lang namigdagan mga kaluslos. Mo nang bisag sakit sa kong kabubuton mga kaluslos, nga mangawat og bayabas. Muna. Yata. No. So ayun mga kaluslos. So ayun mga kaluslos, wala pa rin kalang kasama si Kaluslos Michael. So, taksi na ang plano mga kaluslos. So maging siya kabalo kung Siya kabalo. sa mong gibuhat. Okay po. Sige. Ano na
Bay ko ba eh? So ayun mga kaluslos, yung ginitang yung Mobile Legend, kinawala daw. So, success mga kaluslos! Sa isang awang plano. So kamulo pa siyang pagkita siyang email, kung asa na nabutang ron. Download na lang ko balik mga kalos. Nagdula pag yan siya ground mga kaluslos no? So, naman eh. Oh. Tama na. Download na lang balik. Oh, kaya to percent pa oh. Kapuan mo yun. So, mana ba? Ito sa itong browser. So mga to mga kaluslos, success kayo mga plano. So Kaluslos Michael, at sa kaya mo ang ika-istorya nga mo ang mga nabuhat karon. Papasaylo pa ba din mo si Kaluslos? Sabi niyo mga kalos-los, akong Carmela, takpon sa ninyo. Karakoy, laki, aniston. Sakit kayo. Kaluslos, ito tao ng mga video. So, thank you mga kaluslos. Salamat sa paglantaw sa mga video.